ganitong tag-ulan, walang masarap kundi ang kumain. 3:00 na kayo ng hapon, samahan ninyo akong gumawa ng merienda. Ito ay ang palitaw. Ito ang mga kakailanganin natin. Sesame seeds, asukal na puti, shredded coconut o kinayod na niyog, glutinous rice flour o malagkit. Ihalo ang tubig sa malagkit. Siguraduhing nahalo ng husto ang malagkit sa tubig hanggang sa parang itsura na siyang clay. I-mold ang hinalong malagkit sa pamamagitan ng pagrolyo gamit ang 2 kamay. Hindi naman kailangang sobrang bilog ang pagkakamold. Ayan. Tapos, i-flatten ito at ihulog ang dough ng palitaw sa kumukulong tubig. Kung mapapansin ninyo, sa una ay nakalubog ang dough at pagkatapos ng ilang segundo, ay dahan-dahan na itong lulutang. Kapag lumutang na ito, ibig sabihin ay luto na. Samantala, ibubusan natin ang sesame seeds gamit ang frying pan. Malalaman ninyong luto na ito kapag medyo toasted na ang kulay niya. Pagkatapos ibusa ang sesame seeds, dikdikin ito gamit ang pestle o pangdikdik. At pagkatapos dikdikin, ihalo ito sa asukal. Ang bango talaga ng bagong roast na sesame seeds. Ilagay ang palitaw sa kinayod na niyog. Ikabila hanggang ma-cover completely ng niyog ang palitaw. Mas maraming niyog, mas masarap. Bagay na bagay talaga itong palitaw sa merienda at lalong magiging perfect kung sasabayan ng mainit na tsaa. Tapos, budburan ng pinaghalong toasted sesame seeds at asukal ang ibabaw. Ayan, ready na. Abangan ninyo ang susunod kong gagawin. Ito ay isa pang merienda, ang ginatang mais. Hanggang sa muli!